Magandang gabi, bayan. Simulan natin ang balitaan. Kasi simulan natin ang balitaan sa pagkakabaril sa isang minor de edad ng kapwa niya minor de edad. Kung saan patay ang isang 14 na taong gulang na binatilyo matapos mabaril ng isa namang 16 na taong gulang na lalaki sa Taguig City. At ayon sa suspect, aksidente lang niyang nakalabit ang gatilyo ng baril pero 4 na tama ng bala ang natamo ng biktima. Yan ang CCTV patrol ni Bea Cuadra. Uy.